What's up everyone? Welcome to another video. For today's video, bubuin natin ang ating enduro bike. Bago ka lang sa ating channel, my name is Dave. Tayo gumagawa ng cycling related content, video content, at pag-travel sa mga gandang lugar dito sa Abu Dhabi. And ngayon, simulan natin buuin ang ating project bike. It takes me 1 year para mabuo ito kasi hindi biro yung pagbubuo ng ganitong klaseng bike kasi mahal din ang kanyang mga parts. So, ang ginawa nating way para makapag-ipon ng parts at para mabuo itong dream build natin, naglaabang lang tayo ng mga second-hand parts na good pa, working condition, tsaka mga seals. And sa ating build na to, siguro it's around 85% dito, second-hand lang. Tapos 40% sa ating build is from the Philippines. So nung nag-vacation tayo last year, bumili tayo isang parts, dinala natin dito. Tapos 15% naman doon is brand new. Sa build natin na-inspire tayo kasi nakakita tayo ng mga magaling dito na mga enduro riders. Magaling nilang mag-jumps, drops, tsaka mag-trail. Ayan, bali na na-inspire tayo kasi ang gagaling nila. Ayan, bali solo build lang tayo. Bubuuin natin to with our own knowledge tsaka experience. Kaya guys, samahan niyo ako. Simulan na natin. Ayan, ngayon guys, bubuhin natin itong aking GT Sanction. Ayan, buo na siya dati, kaso kulang pa tayong mga parts. Kaya, binaklas ko ulit, nilipat ko sa kabilang bike. Ngayon, nakapag-ipon tayo ng mga ibang parts niya at try natin siyang buuin ngayon. Ito nga pala ay GT Sanction. Ayan. In-install ko lang muna yung ating fork. Ayan. At itong ating handlebar. Ang handlebar natin ay ang Descendant. Guys, na-install na natin itong fork at handlebars. Yan. So far, good. Susunod natin, kabit natin ang grip, brakes. And guys, unboxing muna tayo sa ating mystery box. Ano ba yan nilalaman nito? Para po ang ating GT Sanction. Tara, check natin.
Guys, buksan na natin itong mga core mysteries. Ano bang nilalaman na ito? Samahan ko kung buksan natin. Bali, ito lahat ang nilalaman ng ating mystery box. Meron tayong 12 speed na cogs. Meron tayong rear trailer, shifter, at saka chain. Bali, ito na lang kulang natin, mabubuo na natin siya. At dahil guys, kulang pa tayo ng brake set. Ayan. Tsaka hand grip para makabit natin itong rear shifter. Ayan guys, buo na. Meron na rin tayong grip. Tsaka brake set. Simulan na natin yung pagkabit natin dito sa inubo nating bike. Kala ko makakabit ko na ngayon. May problema pala tayo. Wala tayong tornilyo para sa brake set. Kaya hindi natin may kabit na ito dito. And guys, ngayon on the way ako. Looking ako sa mystery piece natin. Akala ko yung mystery box yan na yung huling kailangan natin para mabuo yung ating project na GT Sanction rebuild. Kaso ang missing piece pala talaga piece lang talaga. Tornilyo. Tornilyo yung wala sa atin, kaya yun yung hanapin natin ngayon. Para matapos na natin siya kasi. Ayan guys, nakahanap tayo nung missing piece natin, yung tornilyo. Ang problema, medyo mahaba. Ito ngayon, kinabit ko. Ayan, sobra siya.
Parang kailangan natin ng maraming spacer. Talagang hindi nauubos ang problema sa pagbubuo na itong natin, masterpiece. And guys, continuation na naman tayo dito sa build natin kasi umaga na tayo ang gabi. Tapos tayo around 1:30 in the morning na. Kaya ngayon na natin tutuloy. Puyat na rin kagabi, hindi na kaya. Kaya simulan na natin. Ngayon guys, ang sunod naman na kakabit ko ay yung chain guide. Yan. Kabit natin. And guys, pagkakabit ng chain guide, kailangan muna natin tanggalin ito. Crank arm natin. Yan. Kaya natin tanggalin to para may pasok natin siya sa loob. Nabigpit na siya, kailangan din natin gumamit ng crank puller. Guys, kabit naman natin itong chain guide. Nagabit na natin ngayon. Balik na natin itong crank arm. Na-release ko na din. Yan guys, ito ang update natin ngayon. Ikabit na natin ang RD. Ikabit na rin natin ang ating chain guide. Ang ating mga cables, brakes. Yan. Naiset na rin natin itong ating handle grip, brakes, shifter. Ayan. So far, nasa 80% na tayo. Inshallah, this evening may kabit na natin yung gulong, may tune na natin ang finishing touch na lang tayo. Natono ko na tong RD natin. Ngayon nagkakabit ako ng pedal. Ayan. Nagkabit na itong sa kanan, ngayon nagkakabit ko sa kaliwa. Ngayon naman guys, check natin yung air pressure ng ating rear shock. Ang ating rear shock ngayon ay rock shock Vivid Air RC2. Check natin yung pressure niya. And guys, ngayon nasa 160 siya. Ilagay lang natin sa 175. 160, 170. Yan. Okay, just tayo lagay natin hanggang 180. So mag-release pa ng yun, hangin.
course, tabunan natin ang ating enduro bike. Ayan, maraming salamat nga pala sa inyong panonood. At sana ay nag-enjoy kayo at may tutunan kayo sa ating video. Ayan, shoutout muna tayo sa mga grupo natin chain cyclers at ang mga idols natin na mga extreme. Ayan, tsaka lahat ng mga cyclers dito sa Abu Dhabi. Shoutout sa inyo mga idols. At kung nagustuhan niyo ang ating video, huwag niyo makalimutan mag-like, share, at subscribe. At kung hindi pa nakasubscribe, subscribe na. Ito nga pala si David Lowe's. Thank you for watching and see you in my future vlogs.